like and subscribe. Thank you. Lagyan natin ng asin. Habang nilalagyan ng asin, nilalagyan natin ng paminta. Tingnan natin kumukulo. Lagyan natin ng patatas. Ang patatas pangpasarap. Paborito ni Sarah. Aray! Mainit! Tumalsik! Ayan na ang mais. Hindi makagalit ata si Mrs. Pinatalsik ang tubig. Aray! Ang sakit! Ito na ang tingnan natin. Ilalagay natin yung ating crabs. Gumagalaw ba? Gumagalaw! Hindi. Joke lang. Ayan po ang ating crabs. Grabe! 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 Kasi ano lang natin, papapol po. Ay. Sinuin na natin ang crabs, syempre. Para hindi naman siya ma-overcook. Nag-orange na po siya eh. So atin na pong hanguin. Ayan. Sige. Hanguin mo lang yan, honey. Oh, sumama yung patatas. Ayan. Ang galing-galing naman ang honey ko. Luto na rin siguro yung patatas. Pero saglit pa lang eh. Sige, tingnan natin. Ayan. Lagay na natin ang shrimp. Ayan. Saglit lang yung shrimp na yun. Kita nyo, nag-orange ka agad eh. Ayan o, tingnan nyo. Nag-orange ka agad siya. Ayan. Sige, mix. Kita nyo guys. Bilis o. Luto ka agad o. Sa init ng tubig. Pwede na hanguin na uli yan. Okay. Baka ma-overcook. Mahirap na. Galing eh. Nakakatakam. Kung nandito lang kayo guys, you can smell it. You can smell Yung ano, what Daisy is cooking. Ayan, ang galing-galing. Ayan, nahango na natin yung ano, yung ating shrimp. So, lalagay na natin yung ating next ingredient, which is the pusit. Ayan. Saglit din lang yan siya. Ayan, pusit yan, pusit. Pusit. Ayan yung mga pusit natin guys. Saglit lang yan. Saglit lang lulutuin yan. Pwede na? Oo. Okay ka nyo. Nakaamuhan lang. Nainitan lang. Oo, seconds lang. Kasi excited na ako. Mukhang marami makakain na naman ng kids nito. Ang ating little Untouchables. Mukhang gusto kong sumama sa mukbang Sasama ang Daddy Untouchable. Sasama rin si Mommy Untouchable kaya. Ayaw sumama, siya na ito magbibideo. Oo. Mahihain. Sige, sasama ako sa mukbang. Ay, nako. Ayan, natanggal na natin yung pusit. So, tingnan natin. Ano next natin? Ayan, hanguin na rin natin itong patatas. Kasi, baka ma-overcook na eh. Ayan. Pati mais, sama na rin. Sama na natin yan guys para ito talaga ang ang luto na home. Lutong bahay talaga. Ayan. Talagang ito ay recipe ni Mrs. Napag-aralan niya to sa University of Google eh. Major in YouTube. University of YouTube pala. Professor niya si Benjo. si pagkain Pinoy. Anong pa? Panlasang Pinoy. Wow! Ang tahong ni Carla. Nilagay na.
tahong ni Carla. Ano yung, ano nun? Tarang ni Carla. Wait natin to, ang tahong ni Carla. Inaahon na. Ayan, hinahango. Ayan na yung tahong. Bango, bango. Grabe. Grabe. Ayan, ganyan talaga ni Mrs. Tapos na yung ating pagpapaboil sa mga seafoods. Ngayon naman ay sisimulan na natin ang pagpiprito. Ayan, unahin natin siyempre ang garlic. Dahil tayo Pilipino, inuuna natin ang garlic. At mas gusto rin namin kasi na malasa yung garlic, yung lutong-luto. Pero sa international, sa US, nauna nila yung sibuyas. Pero kami, dahil Pilipino tayo, mahilig tayo sa lasa ng bawang. Ayan na, nag-golden brown na siya. So, pwede na nating ilagay yung ating sibuyas. Ayan. Onions. Ayan. Wow. Bango niya, no? Grabe, oh. Tapos, ilalagay na natin yung lalo nang babango to, guys. Pinaamoy nyo lang. Ilalagay na natin yung butter. Yeah! Yeah! Come on! Come on! Okay pa sa all right. Ayan, tinutunaw na natin ang mantikilya o butter. Tama, no? Mantikilya, no? Pwede na siguro ang isang butter. Ang dami na, oh. Ayan na, tunaw na. Lalagay natin yung Cajun. Ito naman. Anong basa na lang? Cajun Seasoning. Yan. Ayan, nakikita nyo na lahat ng secrets ni Daisy sa pagluluto. Brown sugar. Yes. Ayan. Bango. Tapos ang ating hot sauce. Good luck sa kids. Good luck. Sana hindi naman sila makakati. Nilagyan naman natin ng sugar. Oh, kita nyo naman ang paghahalo ng misis ko. Parang naghahalo ng ng gayuma. Lalagyan natin ng pepper. Yes. Pepper. Ayan, yung pepper na parang walang bumabagsak. Meron naman, hindi lang kita. Siyempre, pag may pepper, may salt, no? Siyempre. Salt and pepper. Kulang pa yung Cajun. Ayan. Kulang pa yung Cajun. Cajun. Ngayon ko nga lang narinig yun, eh. Yung seasoning na Cajun. Cajun o Cajun. Paki-comment na lang kung anong tama. Okay. Ayan, lalagay na natin ang ikalawang butter. At kalahati. Ayan, masyado na marami. Ay, grabe ang amoy, guys. Anong sabi nila sa Bacolod ba yun? Namit gyud. Bacolod ba yun? Sa Ilonggo. Lalagyan natin ng oyster sauce. Lagyan din namin kanina ng paprika, konti lang, hindi na natin na-video. Para lumasa talaga siya. Sarap niyan. Tsaka, ano ba? Ayan na, ilalagay na natin yung seafood broth. Yan yung magpapalasa talaga dun. Yun! Lagyan ng seafood broth. Sari-saring yun. Pinanggalingan ng sabaw yun. Yung katas ng alimango, ng crab, ng shrimp, ng pusit, ng tahong. Ayan. Ay, may Sprite pa pala yan, no? Lagyan pa ng Sprite. Ayan, no?
sponsor ha, Sprite ha. Sprite ha, Coca-Cola, sponsored. Ayan ha. Tsaka buttercup ha. Gumamit kami ng buttercup. Ayan, Magnolia pala to, Magnolia ha. SMC. Coca-Cola Company. Guys, luto na yung sauce natin. So ilalagay na natin yung ating crab to the corn and potato. Yes. Yan. Nakakatuwa. Nakaka-excite. Ayun. Yes, ilalagay na rin natin yung masarap na crab. Siyempre, pinatay na natin yung apoy niya para hindi na maluto masyado yung seafood natin. Kaya sama-sama na yung ating crab, yung ating hipon, yung ating pusit, at yung tahong. Yung tahong, lalagay na rin yung tahong ni Carla. Yan na yung tahong ni Carla. Asya yan. Yun. Ayun. Grabe. Grabe ang ating seafood mukbang. Nakaka-excite, nakakatawa. Grabe. Woo! Ay, nako. Bali pangalawang seafood mukbang na to. Oo, ito naman yung, anong tawag sa lutong to? Steamed seafood boiled with Cajun seasoning, no? Ping! Yes! Oh my goodness! Napakaganda! Ayan, nagdadatingan ng ating kambal. Pumupwesto na sila. Ayan, mukhang gutom na. Grabe! Wow! My goodness! Kitang-kita nyo, napakasarap niyan! Ayan! Grabe! Congratulations! Alright, welcome po sa aming seafood mukbang. So, ito yung second seafood namin. Ngayon, hello! Hello, nation! Yes! Welcome po sa aming seafood boiled mukbang. So, ito po guys ay merong Cajun seasoning, paprika, kung ano-ano pa. Yan po ay luto ni Mami Daisy. Yes, so bago po tayo kumain, syempre magpasalamat tayo sa Panginoon. So, simulan natin. Kuya Matt, baka gusto mo mag-lead ng prayer? Go! Oh, go. Short prayer, go. Dear Lord, thank you for our food. Bless our family. Amen! In Jesus' name! Yes po, maraming salamat po sa lahat na sumuporta sa amin. Sineselebrate lang po namin yung 1,000 subscriber natin sa YouTube! Yay! Alright! Ayan, kain na tayo guys! Ayan, hindi na kung gusto nyo. Ano gusto nyo? Gusto nyo corn? Crab! Ayun, crab. Wow, ikaw, crab din? Oh, hipon. And then potato. Yes, gusto nyo potato. Gusto nyo corn. Yes. Pusit. Naglating pusit. Ito, tahong. Ito, yay! O, ito. Ikaw, kuha lang na kuha. Guys. Ayan. O, ikaw na bala, Mat. Kaya mo na yan. O, ito, sauce. Lagay na kayo ng sauce nito. Ayun, ha. Yan, may sauce ka sa harap mo, anak. Yan, ha. Grabe. Mami Daisy, kain na. Ayan. Ayan, guys. Grabe, oh. Ang sarap nito. Sigurado marami na inggit. hindi namin ito ginawa para mainggit ha. Ginawa namin ito para i-celebrate naman yung aming small victory. Yes. Simat-mat daw ko ng gusto yan. Oh, Brian, buha ka lang kahit anong gusto mo. That's squid. I want squid. Yes, squid. Ang dami yan. Hindi mo ulit. Up!
Paano masarap? Ito, no? Nalagay ng sauce niya. Ang sarap! Grabe! Ganyan yung sauce pag binukas nyo yung ano, Sanda sa ilalim. Ito yung lagayan naman pag malayo kay Valerie. Ito kaya ko. Wala na. Ay, open mo daw, Han. Yung ano. Di ba may ano tayo? Crab. Okay. Hindi, tatanggalin mo lang yun. Wala kamay-kamay pa. Kasama na si Mami. Ito lang. Si Mami ang ating assistant sa ano, na crab. Kasi yung daddy hindi rin marunong kumain ng crab. Kaya natin ng crab. Ako hindi rin ako marunong kumain ng crab. Thank you, Mami. Ano yung asawa mo? Napakasarap pa rin. Yung corn, ang sarap ng corn, no? Ikaw yung corn. Ang sarap, no? Grabe. Ganyan lang, sarap. Lagyan nyo ng sauce, ang sarap ng sauce. Grabe. Masarap sobra. Grabe na. Mabay ka na rito. Papasalamat pala kami sa lahat na sumusuporta sa amin. Thank you, na-appreciate namin yung mga comments nyo. Yung mga request. So guys, pagbigyan nyo yung mga request nila ha. Kids ha. Sino magdadrawing doon sa karagi? Ang dami nagre-request lang. Ako yung babae. Daddy kasi kayo. Ano pangalan ng babae? Sino yun, no? Ewan ko. Trusty sa karagi? Iharo ko ba yun? Oo. Daddy sa atin, daddy sa akin ha. Sarap, no? Naubos ba natin to? Mami, kain na, Mami. Sabay na rin si Mami Daisy. Ayun yung hipo, no? Rob, walang yun ako, Rob. Sige lang. Dami yan. Ay, hindi kayo maubusan. Okay lang yan. Yan. Thank you, Lord. Maubos na. Mukhang tautso. Mga kayo ng ano, patatas. Oo, sarap ng patatas. Ako na. Parang may didak sa. Piano ko siya. Cute mo kali. Yan. Cute ka rin, anak. Malahati na ba kayo? Malaki na. Guys. Ayos na guys. Ayos na. Dito mo lagay anak yung mga na ano mo, mga spells. Ay, grabe, ayaw magpakuha. Ito na lang ang natira. Yan na lang ang
tira. Oh, LU Nation. Yan. busog na ang kids. Ano, Matt? Smile naman kayo dyan. Anong comment nyo? Valerie, anong comment mo? Sarap? Ikaw, Matt, masarap ba? Ikaw. Okay, nice. So, LU Nation, thank you so much po sa lahat na sumusuporta sa amin. Ayan. Ayan po, sineselebrate na namin 1K subscribers po dito sa YouTube. At syempre, pag nag 1K na rin ang likers natin sa Facebook, masisimulan na natin ang ating raffle, no? So, guys, ano na? Paalam na tayo. O, sabihin nyo. Bye po. Tingnan mo na. Please support. Sabihin nyo. Please. Okay, 1, 2, 3. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Okay. Isa pa. Please like and subscribe. Sabay. Please Like and subscribe.